What's up mga kabudoy? Yan, welcome back sa akin channel. At kung bago pa lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para always kang updated sa mga latest videos natin ha. So, ang video natin for today, bali ito yung magiging first vlog natin para sa Raider 150 kasi yung mga nakaraang mga vlog natin more on NMAX tayo sa mga rides. So, ito yung magiging vlog natin sa Raider 150. So, nakikita nyo naman sa thumbnail, ang magiging topic natin ngayon is regarding sa hard starting saka sa carb. Madalas kasi lalo ngayon tag-ulan, yung madalas nagiging issue lalo na sa mga naka-big carb o kahit minsan naman kahit stock carb eh. So konting recap lang, yung Raider Raider pala natin ngayon is 2017 model MotoGP. Tapos nung all stock siya, share ko lang sa inyo, nung all stock siya, ang nagiging top speed ko lang sa kanya is 127 km per hour lang. Ang bigat ko nun is nasa 90 kilos ako. Siguro mas magana ko. Mas madadagdagan pa. Pero sa akin kasi 127. Pero, share ko lang din, nagkaroon na kasi ako ng Gen 1, ng Gen 2, saka new breed na Raider. So, kung i-compare ko yung makina ng new breed na to, malayo talaga yung power niya. Medyo mas mahina talaga siya. Kasi yung mga nakaraan ko na Raider, talaga mga old model, kahit stock lang yung kaya niya mag 140 mahigit. So, anong nangyari, bago tayo mapunta doon sa pinaka-topic natin, nag 127 lang siya sa Rojas Boulevard. So, syempre, bitin yun para sa Raider 150. Medyo racing, mga ganyan. Ginawa ko, punta na ako sa mekaniko ko, tapos sabi ko, ba't ganun yung mga reborn? Medyo 127 lang. Sabi niya, ganun talaga mga reborn. Ngayon, prinsesa na. So, naisipan ko na i-upgrade na rin kagaya sa mga ginagawa ko sa dating Raider ko. Paalala lang po, itong Raider ko na to, pang 5 ko na tong Raider. So, kaya napagdaanan ko na yung Gen 1, nagkaroon ako isa, Gen 2, dalawa, tapos new breed isa. Tapos ito yung isa, reborn. Kaya hindi na bago sa akin yung Raider. Ginawa ko, konti-konti ko lang muna yung setup. Nagsimula ako sa CDI. Bumili ako ng BRT dual band na CDI sa tropa na binenta niya Raider niya. Naiwan yung CDI niya, binili ko. Sinelpa ko dito. Siyempre, pag naka-CDI ka na, wala na siya limit. Pero, unexpected, di naman ganun siya. Hindi ganun kalakas o nadagdagan yung power niya. Wala lang siya limit, pero hindi ganun kalakas yung na-expect mo. So, ginawa ko, talagang pinush ko na mag-carb ako. Sinabayan ko na ignition coil, tapos spark plug, tapos pina-port and high comb ko na rin. Ang mekaniko ko pala si Rafi Osmeña, dyan sa may highway. So, nung nag-set na ng port, high comb, tapos nag-carb CDI na, doon na talaga lumabas yung power ng Raider na to. Sa bigat ko na 90 kilos, hindi ko pa siya nasasagot, pero napatakbo ko na siya ng 152. Naka-GB bracket pa ako noon, may laman yung bracket ko, tapos 90 kilos ako. Naka-mags pa yun, stock mags lang ako noon. So, expect mo ko naka-rim pa yun, tapos mag-ano ko. Mas maganda yung takbuhan nun. Yun lang yung nag-isit ko. Tapos ang pipe ko nun, stock canister lang na naka-elbow ng spec B, open spec. So yun, maganda naging takbuhan yan. So punta tayo sa topic. Sa mga hard starting katulad ko na big carb, lalo na yung tag-ulan, kunyari nakalimutan, nakapark sa labas, hindi nyo siya nabalutan, yung carb nyo, yung pinakabunganga niya, hindi nyo natakpan ng basahan o nabalot ng plastic. Automatic yan, kinabukasan, may rapang mapala. Ang mga nagiging problema na naman dyan, pwedeng nabasa yung spark plug cap, spark plug basa, o kaya yung carb na pasukan ng tubig. So, papakita ko sa inyo kung paano talaga siya pinapadyakan. Mahirap talaga. Tapos dinala ko na uli siya sa mekaniko ko. Di naman, kaya ko naman magbakas, pero syempre hanggat maaari sa mekaniko muna kasi siya talaga yung maintenance nito. Minsan kung ano yung na-adapt ko, yun na lang din ginagawa ko pag mga basic na lang. Kaya lang ito kasi, mula nakuha ko siya, 3 days ko siya hindi nagamit, tapos pagdating pa lang hinugasan ko. So, naligo talaga yung motor. Siguro napasukan na ng tubig. So, yun, gano'n lang gagawin nyo. Lagi check nyo lang spark plug. Yan lang na may mga basic kung hindi naman talaga nagalaw yung makina nyo ng gusto. Spark plug cap, tapos carb. Yan lang yung mga basic na problema yan. Tapos battery ko naman okay naman eh. So, check nyo yung mga kaputoy.
Pakinggan nyo, may pakinggan yung carb. Meron siyang maingay, di ba? Yung parang, di ba kung sumisingaw o tubig. Bang hirap banda rin. Narinig nyo yun? Pakinggan nyo. Ang size pala ng spark plug niya, yung pantanggal? D6. D6. Yung malupit na ating mekaniko, nakaubad ko. Dito lang yung makikita sa Osmeña. Spark plug. Sabi niya rin kakapalit niya lang din daw niyan. Sabi niya kakapalit niya lang din daw ng spark plug. Pagkarating kasi niya nung Sabado, nung hapon, umulan. Tapos Linggo, nilinis ko, inubaran ko lahat. Okay lang yun, Jay, yung ganyang wire. Right. Stock pa ba yan? Naka-tape. Ha? Ah. Yun. Unang try, spark plug. Mandar naman. Tubig. Ano nga pala yung binili natin dati dyan, pang needle jet niya? N80 N80. F. F. Papalit kayo ng Koso carb. Yan. Di ko, wala naman daw ginalaw dyan eh. Sabi niya, pinapalinis niya lang daw yung carb. Oh, malinis. Ilang buwan na lang to? 3. Kaso delay yung isa eh. Marami pina. Oo. 200 lang. 200 lang naman eh.
So, yun na nga. Tayo sa mekaniko natin. Okay na siya. Umaandar na. Ang unang pinalitan, chinek muna yung spark plug. Pag-check doon sa spark plug cap, basa. Spark plug pinalitan na rin. So, bago na yung spark plug cap nito, pati spark plug, bago na rin. Tapos yung carb natin, nakita nyo naman, di ba, binaklas siya. Tapos, may tubig eh. Kaya, maganda na rin yung natanggal siya, napalit. Okay ngayon, okay na siya. Tapos, yung jettings ko yata, yung N80F ko, pinalitan na yata siya. Hindi, iba na yung nakalagay. Wala nang ano eh. Nakalagay na N80F. So, yun, okay na. Umandar na lahat. Wala nang problema. Pero yung dati niyang power, parang nanibago ako. Hindi na kasi siya yung kaya ng dati. Nung nasa akin pa siya. Medyo may delay na siya. Siguro dahil wala rin CDI. Stock CDI na kasi ako ngayon eh. Ang set na lang ito, port, high comb, tapos carb. Tapos ignition coil lang. The rest sa loob, wala. Clutch spring lang siya. Tapos stock CDI na. Stock pang ilalim din to. So, yun nga pala sa mga nagpapalit ng carb. Kunyari napilit na gustuhan nyo magpalit ng Koso Evo. Gumastos din ako ng 5,000 yata dumigit. Ang ginawa ko kasi bumili ako ng Koso Evolution na 30mm. Tapos, bumili na rin ako ng manifold ng Raider 125 kasi yung stock manifold hindi ubra dun sa Koso Evo, pero pwede naman gawa ng paraan yun, nagagawa naman paraan. Ako, para mabilis na lang yung pagsalpak, bumili na lang din ako nun, isahan na lang. Tapos importante kapag na Koso Evo ka, magpalit ka ng N80F na jet, na needle jet ba tawag dun, basta yung karayom niya. Mas maganda kasi yung pag naka-Koso Evo ka, yung ganong needle jet, ewan ko ang tawag nyo, nakalimutan ko na yun. Ngayon okay na, pinandar ng tropa, tapos pinandar ko na rin. Pwede na magamit naman siya, restro na lang. Saka na natin siguro ayusan. So ito yung bali magiging unang video ko para sa Raider 150. Abangan nyo na lang yung mga iba pa na mag-upgrade ako. Yan, konti-konti. I-update ko kayo. Ano din naman sa NMAX pag may bago tayong pyesa sa NMAX. Sa Raider natin, hindi ko pa alam kung ano yung susunod natin dyan. Pero unahin ko muna yung registro para magamit natin. Tapos matesting ko yung top speed niya sa set na port and carb. Tapos stock canister, naka-elbow lang siya na yung mga mumurahing elbow lang, mga tag 1,200 lang yata bili ko dati. Tingnan ko kasi medyo nanibago ako sa power niya. So, yun lang yung masasabi ko, ma-advise ko sa mga baguhan na naka-Raider. Sa mga veterano na mga naka-Raider, alam na naman nila yan. Mga baguhan na nagre-Raider, kasi marami parang nagre-Raider talaga ngayon kasi iba pangarap nila magkaroon ng Raider simula 2004. Oo, matagal na rin kasi ito eh. Hindi nalalaos yung Raider natin. Mga bagong Raider owner dyan, ayan. Tapos nagpalit kayo ng carb, tapos pansin yung hard starting, yun lang yung mga gawin nyo, spark plug, tapos carb lang, yun may magiging problema nyo. Kung hindi naman talaga kayo totally loaded. So, maraming salamat mga kabudoy. Abangan nyo pa yung mga iba nating mga upload. Kaya huwag nyo kakalimutan subscribe, tapos click nyo na rin notification bell para so, mga kabudoy, ride safe, yung mga kamaksi, mga